Hello po, welcome po sa Javascript tutorial in Filipino version, part 10. Gagawin natin ngayon is about strings. Okay? So, ito po yung code natin para sa strings. Explain ko po muna ito. Okay? Alisin ko yung... So, dito magkakaroon tayo ng error kasi dito sa unang example natin, huwag niyong imimix yung mga codes ninyo, lalo na pag ganito. So, dito, ang ginawa ko is, gamit ako ng single quote, kaya lang, gusto ko sanang lagyan ng, quote din, kasi don't, diba? May quote yung don't. Kaya lang, mali yung pagkakagawa nito. So, kailangan hindi siya nagmi-mix. Kasi dito pa lang, napuputol na yung string. So, magkaka-error siya. Okay, kaya wrong ito. Okay, para matest natin, refresh. So, magkaka-error tayo, diba? Ayun. So, yung correct niyan, ito yon. Don't mix your quotes. So, gagamit tayo ng double quotes dito. Ito yung correct. So, alisin na natin ito. Wrong yan. Yung pangalawang example naman, gusto nating maraming quotes siya mo, that's fine. Tapos, lagyan pa natin siya ng ganito. So, mali ito. So, do not mix your quotes. Okay? Ang tamang paraan, ganito. So, kung gusto nyo maglagay ng quotes dito, okay? Dahil ito, double quotes ito, maglalagay lang tayo ng tawag dito is escape characters. So, backslash. Okay? Yung backslash na to, pang escape characters ito, ibig sabihin, ini-ignore niya ito. Dahil escape character. So, palagi itong ginagamit sa mga programming language. So, isa na sa mga, yung JavaScript. Example, pati yung PHP, ginagamit ito. Itong escape characters. Okay, so sana gets nyo siya para subukan natin. Console.log. Ayun. Okay. Raise 1. Yung isa naman, raise 2. Okay, gets na. Refresh. So, wala na tayong errors. So, yun yung result niya. Okay? So, next naman, ang gagawin natin is ito. Second example natin. So, gumawa ko ng variable na praise. Ayan yung value niya. So, ipapakita ko sa inyo lahat ng tawag dito, string functions or objects. Okay? So, mga built-in itong mga to. For example, ito, praise, di ba? Gumawa ko ng variable. Ngayon, si praise, marami siyang properties dito. Ayan. Okay. Length, to uppercase. So, tandaan nyo itong to uppercase, kailangan meron din siyang opening and close. Okay? Double siya dito. To uppercase, to lowercase, split, and index off. Okay? So, explain ko yan isa-isa. Tingnan muna natin yung output niya. Ayan. So, yan. Ang mangyayari dito, explain ko. So, yung unang console natin is length, is kinukuha niya yung length. Okay? Binibilang niya yung length. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, itong length na to, ginagamit ko sa mga array ito. So, hindi lang sa mga sa mga strings or variables. Ito. 24. 24 yung bilang niya, yung length. Yung pangalawa naman, to uppercase, ang gagawin niya, ayan, uppercase. Pangalawa, to lowercase, lowercase. So, tandaan nyo na lang yung pagkaka-spell kasi case sensitive sa JavaScript at saka meron siyang ganito dito. Okay. So, si length, wala siyang ganito. Okay, so tingnan nyo na lang. Kailangan makabisado nyo sila para hindi kayo magkaroon ng errors. Okay? Next naman, so si paste.split. So, ang ginagawa nito is, ini-split niya yung tawag dito, ito, ini-split niya yung praise, okay, yung string, ini-split niya, saan siya mag-i-split? Sa space. Napapansin nyo, maraming space yan. 1, 2, 3, 4. So, ang ginawa niyang array dito, magiging array yan.
0, 1, 2, 3, 4. Okay? In-split niya. Sana na-gets nyo siya. So, for example, mag-i-split tayo using comma, hindi spacebar. So, pwede rin yan. So, tingnan natin. Save, refresh. Ano kaya siya nakikita? Okay. So, wala. Buo pa rin yan kasi wala naman siyang nakitang comma dito. So, maganda, maglagay tayo ng comma sa ano? Dito sa yan. Simple phrase. So, magiging dalawa yung ano niya. Split niya sa dalawa. Ayun, di ba? Kasi nahanap niya yung comma. Okay, tandaan nyo na lang yung split is ginagamit siya kung ano yung character. Okay? So, split mo siya by character A, B, C. Yung makita niya sa A, i-split niya lahat yan. Okay? So, last, try natin kung mag-work. Fresh. Ayun o, di ba? Ini-split niya. Inalis niya lahat yung A. Okay? So, sana guess nyo siya. So, yun yung split. Okay, ano naman itong console.log na index of? Yung index of naman, ganito yung ginagawa niya. Papansin nyo dito is 11. Okay? Para kinukuha niya yung index o kung saan nakalagay yung character. Okay? Sample, si index, simple. Diba? Simple, 1, 2, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, si letter S sa simple, nasa index 11. So, sana guess nyo siya. So, kanina 10 kasi nakalagay dito kasi inalis ko to kanina. Alisin natin. Magiging 10 yan. Tingnan nyo. Magic. O, tada! Magic. Tapos, ngayon naman, it return negative 1 if the word is not found. So, maglagay tayo ng blah, blah, blah. Okay, ito na lang sa sample natin. Return. So, yan. So, ito naman. If phrase that index of is equal to hello, gumawa ko ng dito, yung condition. So, kunin ko muna ito. Yan. If index of hello is equal to negative 1, console.log the word does not occur. Okay? So, yan natin. Refresh. Type phrase that index of. Okay, so tingnan natin yung error dito. May ginawa akong error. Ayan o. Diba? Kulang siya ng tama ba siya? Ay, hindi. Ano sabi niya dito? Okay, so yung problema po ng code natin is ganito. Okay? Sabi dito sa farbag, it's not a function. Ngayon pala, may mali ako dito. Ito siya oh. Okay, dapat hindi siya 0. 0 yan eh. Dapat O. Okay. So, try natin ulit. Refresh. Okay, the word does not occur. Kasi wala nga naman si hello sa dito. Okay? If negative 1 or net for example, it return negative 1, di ba? So, kapag negative 1 daw, kapag wala, okay, wala yung string sa loob ng phrase ng sa phrase na to, so, the word does not occur. So, kapag true ito, wala nga si hello, so, siya, ito yung lalabas. Next, for example, nandyan naman si simple. Okay, simple. Yes. Refresh. So, ano mangyayari? Wala siyang di ba? Kasi, wala naman tayong nilagay dito na else. Okay, maglagay tayo ng else. Tapos, condition. Console.log. Okay. It exists. Ano lang? Napapawiwi na ako. Dali
So, mali na naman yung code ko. Hindi doble siya. Yun. So, sana nag-gets nyo siya. So, marami pa dito. Last index was multiple if found. Okay, so meron tayong tinatawag dito na alisin natin. So, meron din tayong substring and sub-str. Okay. Phrase that slice. Okay, alisin muna natin ito. Okay. Okay po, tuloy na po natin. Bali, kinat ko po yung tutorial. Okay. Nag-CR lang ako. Ay, sorry. Okay, so ituloy na po natin kanina. So, ang ginawa ko po, si phrase. Meron po tayong tinatawag na slice dito. Slice function. So, gumawa uli ako ng variable dito. So, pwede na tayong gumawa ng variable. Tapos, kinuha ko si value ng phrase na variable. Okay. At, in-slice ko siya. That slice. So, slice is, kinukuha niya yung beginning index at saka yung ending index. So, for example, eto, dagdagan ko nga siya. Okay? From 0 index to 9 index. Wala, sige. Save. Refresh. This is a. So, yun po yung sa to 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, hanggang dito is kinuha niya. In-slice niya. Okay? Parang hati-hati. Ayan. Kumbaga. So, magsimula tayo sa 9. To 12. Yan, ganyan. Okay, gawin natin 15. Baka tapos refresh. Simple. Yeah. So, yun po yung function na to, yung ginagawa niya. Yung beginning and ending. Okay? Nag-i-slice siya. Although meron tayong substring and sub-str. So, kayo na po ang sumubok nito kung anong ginagawa niya. Okay? So, para po sa marami pang function, okay, string functions, kaya mga madaming number functions, mga functions sa JavaScript, okay? Mga built-in functions, marami po tayong reference dito. So, hanapin nyo sa mozilla.org. Okay? So, hanggang dito na po muna. Sana po naintindihan nyo yung mga tawag dito. Mga functions, okay? Sa JavaScript. Okay, sa mga string po ito. So, thank you po sa panonood. Okay? Bye.